Sinong iboboto mong kagawad dyan sa barangay ninyo? Yang kagawad ba na yan sa barangay ninyo ay tapat, totoo, responsable, at higit sa lahat, mapagbigay? Kung hindi ganun yan, huwag mo na lang iboto. Alam mo, ako na lang iboto mo. Oo. Alam mo kung bakit? Kasi ibibigay ko lahat. Pati sarili ko. Wow! Charot! With the rot! Anyway, kabisyo, talaga nga namang ang lulupet ng mga campaign ng mga kabisyo natin out there na mga tumatakbo sa kanilang barangay. Nito lang, naramdaman ko yung pagtakbo nila. Actually, pag-alay lakad kasi namuo yung traffic sa lugar namin. Yung imbis makapunta ka dun sa pupuntahan mo, biglang boom, hindi ka agad makakarating. Pero ang napansin ko lang din talaga, kabisyo, yung dami ng mga posters. Kaya nga sabi nila merong baklas tarpaulin or baklas mga pagdidikit dyan. Pagdidikit dyan? Ano yun? Nadistract ako sa ganda ni Nicole Yala at DJ Labuching. Ang papayat nila, ako na lang yung hindi pumapayat. Hindi, pero yun, merong baklas na mga ganyang klaseng posters. Kaya at least kahit paano makakahinga ako ng maluwag dahil meron palang ganun. Kasi ang naiisip ko dyan, paano kaya ililigpit yung mga kalat? Paano kaya ito matatanggal? Kasi syempre, campaign period, 10 araw lang naman ito. Matatapos lang din naman to pagdating ng panahon. Next year pa pala. Hindi, this month din, syempre. So yun, sana maging responsable tayong lahat ng mga botante at higit sa lahat ay huwag tayo magpapalin lang sa mga kabisyo natin out there na gusto lang kuhain ang matamis nating boto. At sabi dito ni Joy ni Lubabor, aka Laika Barista, na naka-ere sa kabila, pabati po kami nila Robin Shena, Chief Glenn, Rhea, and Ramil. Grabe halo-halo ang nakikinig sa atin ngayon. Hindi lang mula sa Yes the Best, kundi sa Easy Rock din. Thank you so much for listening sa number 1 FM radio station sa mga malupet manggapang sa kakalsadahan. Maraming salamat sa pakikinig. And don't worry, kabisyo, isusuklian namin ang pakikinig mo sa amin sa pamamagitan ng pagbibigay namin ng kilig. Ano raw? As if naman nakinikilig ka talaga pag nakikinig ka sa akin. Baka naman nanggagalaiti ka lang. Anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siya, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At hindi man ako palaging may jowa, at least palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rocky Tera.